Hello mga ka-pride! Ngayon, gagawa kami ng puree from the scratch. Hindi palagi. Gumagawa naman kami ng ganito. Oo. Yung ganito. Saan ba yun? Mga ganito. Pero gagawa kami ngayon ng sa amin. Ito naman kasi mga pangmadalian lang. Pero dahil may time kami ngayon, nagawa kami ng sarili naming puree snack. Sweet potato. You like it? Yum, yum. Hi mga ka-pride! So, andito na naman kami sa train station. Pipick upin namin si Mami. No, kasi yung train station 15 minutes lang mula sa amin. So, yeah mga ka-pride. Nakalipat na kami ng bahay. Medyo malayo sa work. Dati 5 minutes lang yung bahay namin, yung apartment namin papuntang work. Ngayon, 20 to 25 minute drive. So, si Mami, nagtitrain siya. Hinahatid namin siya sa umaga. Ngayon, pipick upin namin siya ngayon. Ayan na yata yung train. So, marami nagre-request ng house tour. Saka na yung house tour. Sa mga susunod na vlog namin yung house tour. Kasi hindi pa maayos. Marami pang kailangang ayusin. Oh, ayan na yung train. Ayan na yung train. Ayan na yung train. Calling the train. Train is here. The train is here. Maingay. Tayo sa loob. Maingay, nakakabili. Nakakabili yung train. Si Mami! Mami! Desiree! Ayan na siya. Ayan na siya. Ayan na siya. Ayan na siya. Ayan na si Mami. Nasa Pilipinas lang eh.